Kumusta? Kumusta? Welcome to the JRGASHO, the first conservative podcast in the Philippines. We're protecting the Filipino family from woke ideology. And since we're kind of waltzing away to the last days of Pride Month, eh, so natin at Pride related na lang din ang ating episode today. Although, of course, hindi naman kailangan na Pride Month para pag-usapan natin ang mga ganitong bagay. Pero, whatever. Sige. Before we continue, by the way, I would like you guys to subscribe to this channel, to the Jero Gasho podcast. Kung sa Spotify kayo na kikinig or nanonood, please subscribe. Kung sa YouTube naman, please do as well. And share nyo kung may natutunan kayo dito sa episode na ito. Itong pag-uusapan natin today. Si ex-PBB housemate Rian Bakala is now a lady, sabi ng ABS-CBN News. And kung makikita nyo nga naman, maganda, maganda. Magandang lalaki, ika nga ni Rene Requestas. Di ba? Ako chitae, ganda lalaki. And magandang lalaki itong si Rian. Basahin natin ang news. Ayon kay former PBB housemate, Rian Bacala, formerly known as Ryan James Bacala, took to social media to share her, daw, their pronouns, sila yung nagsabi, transformation journey. At ito ang sinabi ni Rian. Nine years ago, today, was the time I went inside the Pinoy Big Brother ABS-CBN house as a teen housemate. I was once a gay, not totally accepted by my family, and years forward, I've blossomed into a lady that I am now today. Hmm. A lot has changed since then, but one thing's for sure I'll forever be your kid, Sunshine ng Cebu. So, shout out sa mga tiga Cebu and. kung maalala latin sa Mandawi City din nangyari ang Drag Queen Story Hour. Ay, ano bang meron sa Cebu? shout out sa inyo. May mga kaibigan ako ang tiga Cebu. So, yon. This is a... Uh, this is really a sad story. And I prayed. Sana pinakinggan niya ang ni Rian, ang family niya on this. And... Hindi ko alam, uh, although maganda kung titignan, quote unquote maganda kung titignan si Rian noong nag-transform siya sa kanyang anyo ngayon. The sad thing is that kahit na anong pagmumukhang babae ang itsura niya, he will never be a she. Dahil imposible maging babae ang isang lalaki. Kaya kung may ma-trick man siya na mapaibig sa kanya na isang lalaki, and the sad part is kung alam ni Guy ang nakaraan niya, edi medyo hindi na siya Guy, baka, baka gay na rin siya. So, yun yung sad part. Or kung hindi man alam ng guy na iibig sa kanya, ang kanyang nakaraan ay, of course, itong guy na mapapaibig sa kanya, maghahanap ito ng pamilya normally. Because, of course, pinapakasalan natin ang isa't isa to start a family. And kung hindi niya mabibigay ni Rian ang bagay na yun, medyo baka malungkot siya. Di ba? And the path through to true happiness actually is accepting your body. And tayong mga conservative, sabi nila, hindi tayo accepting. Pero yun naman talaga ang pinipreach natin. Tayo yung tunay na nagpipreach ng acceptance. And the acceptance that we preach is for everyone ma-accept nyo sana ang inyong katawan, ang ang given ang binigay na katawan sa inyo so conservatives talaga ang nagpe preach ng acceptance pero pragmatically guys may reason kung bakit hindi natin dapat pinopromote ang ganitong lifestyle at ganitong transition because aware ba kayo na hormone therapy has blood clot risk. At itong news website na ito ay pro-trans website ito. Pero babasahin pa rin natin. Sabi dito, gender-affirming hormone therapy greatly improves the health of transgender people. So, ayon sa kanila, it greatly improves the health daw. But it can come with some risk. One of the possible risk is called a venous thrombo Bullism or VTE, which means blood clots in the veins. Blood clot is a clump of blood that forms when blood cells stick together. A blood clot can block, block the flow of blood to important body parts like the lungs or the brain. A clot can be very dangerous and even life threatening. Ooh, we still have a lot to learn about the risk of hormone therapy. Taking testosterone hormones. isn't the cause isn't known to cause blood clots, but taking estrogen hormones can increase the risk of blood clot. And ito yung nakakalungkot. Kasi yung pill, contraceptive pill, it's been known to cause blood clot sa babae. And usually, ang mga batang trans who wants to be a woman, eh nagtitake ng contraceptive pill para sa kanilang regular dose of estrogen. Kung ang estrogen sa pill ay nakakos ng blood clot sa babae, ano pa kaya sa isang lalaki na hindi normal sa kanya ang pagkakaroon ng high level of estrogen? So sabi dito, not everyone who takes estrogen will get a blood clot, but some people have a higher risk like those who are older, overweight, smoke, or have blood clots before. There are things you can do to lower your chances of getting blood clots, like staying active and quitting smoking. The sabi sa dulo, the most important thing to know is that the risk of blood clot is small daw and should not stop you from getting a gender-affirming care that you need. So sabi ko sa inyo, pro-trans website itong binasa natin. At alam nyo, also the the sad thing sa buhay ni Rian ay dahil sa talagang lalaki siya, eh hindi natural ang pagkakaroon ng estrogen sa katawan niya. At siya ngayon ay slave to forever taking estrogen sa body. And kung ma-miss man niya ito, eh mag attempt pa rin ang katawan niya bumalik sa pagiging lalaki. And yun nga, kung may kung, kung sakaling magkaroon siya ng lover, eh medyo kailangan niyang forever mag-estrogen. And the, the, sad thing is, imagine mo pag tumanda na siya, di ba? Ano, anong magiging itsura niya? Maganda siya, tignan ngayon, pero pagtanda niya, ano kaya, di ba? Also, yun nga, meron ding mga, ito, ito, this is a study na hindi na galing sa pro-trans website. So, sabi dito, cross-sex hormones and acute cardiovascular events in transgender persons. So, this is a cohort study. And yun nga, sabi kanina, yung VTE, ischemic stroke, and myocardial infractions in transgender persons may be related to hormone use. So, ito yung malungkot. Dahil sa encouragement ng media natin for these kinds of transitions and yung celebration and encouragement ng LGBTQ plus pride community, it seems like na overshadow ang mga ganitong studies And one day, ito yung magiging malaking scandal in medical history dahil hinayaan natin ang mga bata na mag-undergo sa mga cross-sex hormone therapy. So ito pa yung isang study, Occurrence of Acute Cardiovascular Events in Transgender Individuals in Receiving Hormone Therapy. So ilalagay ko lalagay ko sa show notes ng episode nito ang mga link sa mga studies na pinakita natin. So, yan ang malungkot. So, hopefully, si Rian, his parents mean well. Nung, akalanya uh, akala niya hindi siya accepted ng parents niya. Ngunit, I'm sure they mean well. They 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 only want the best for him. Nung nakakarana siya ng mga ganitong bagay. And we interviewed Dr. Miriam Grossman. So, i-search na lang yan sa Spotify. In-interview din natin si Vince Santiago, yung trans woman who reverted sa pagiging lalaki. And pakinggan nyo na lang ang mga interviews na iyon. I suggest yung aklat din ni Dr. Miriam Grossman na Lost in Transnation Dahil nandito, ang, nandito sa aklat na ito ang lahat ng mga side effects ng pagtake ng puberty blockers and cross-sex hormones. So we, we love our brothers and sisters sa LGBTQ plus community. That's why we are warning them of this risk. Ayaw nating maging palasak ang mga ganitong pagta-transition dito sa Pilipinas. And kung magsa-search ka lang, marami na sa Europe ang nag-hit ng breaks sa mga ganitong quote unquote gender affirming care well hindi naman siya care talaga dahil nakaka dahil delikado ito sa isang bata and i hope this is the start of you you guys exploring and reading about these things okay so yun lang muna this has been an episode of the show at the end of the day it will be night goodbye Hi, this is JRUGA of the JRUGA Show. If you like what you just saw, please consider subscribing and smash that like button. We'll need all of your help to take back the culture from this ideological colonization of the West. Thank you.